manok, ito lang. Ikaw lang eh. Pare ko yun, ito lang yung manok. Ikaw lang natin. Isok mo ba? Ako si Anton. Di talaga Dandoy. O siya si Inok. Kumbaga pa Dandoy. Tugaan na dyan noon. Kuwan ba lang? Kaya para. Parang sabihin tayo mo, gamit na. Kaya di rin na magpuos ninyo. Musaan ka ba? Nasibo rampinan ang among lampara. Oo. Kumusta ito? Nakapingan ako ang inyong lapara. Kung di na ako isipatan. Sige, wala ninyo. Kung na ako. Kaya, alam. Kung na ako. Ako ang gawin ka? Ano na eh? Ako lang nagagawa kung sabot. Ayun! Ano yung masabot? Kasi sigurado kung paingon sa kami. Hindi pa Dandoy. Ako lang kita nagagawa kay Miyok kay Marta sa tini. Nagkata sa masugatan.